minutes by kon bukahi yai hon organize sakle pan heu tu te tuman na a pan hon naksa KWOHR to HWA lumeite tungale kipatu kagen a ama sa penin Assam Police Station hon thasaku lalbi kumar Joshua Mar lalungoy Mar dekha eite sikleta nga dia amaw anang tuwa kahida sana sampen kapiawahi denina memorandum at siyang Josemin tampi ahon sim khatawa tam kahon kenon kay di nga yay isang gamte inaw de sina abul ay kaya ato ng hituan law di nahi why siya kina dena ikitaw piu justice human rights yay tegel ka kumbula kipan government din central government hina state government hile tua state a state sa hinolaw asamon pe aban ako state on pe lai di why siya ka yay teng ka ilong simai ko'y diucho ay teng sapong katbang Bible again mga sapong katbang ihiw ike anatale ipanbek ngay ikut anatale ipanbek ngay hiyay no hiyay kau hiyay sihun nolo why siya kina apoy mo pensu hiyay tungtonin nang tungaletutay kay tungaletutay gige ibaba sa upiom laya iziakin kitwa na pankhom na kiit na ilakwa hong tung sem hen la ganini heutuno na gena ibaba na le talpak de naik sika hongom non tao hitya ipan khom kay wale yay lang pi hong to na hong gul diwabe huway siya ka yay tungto ni na ivekin panghom le si kahon ngayon ahi ipan ko wale patianin imahon pidi nga tunitan le ay singtang gite ni molte bang manilaw di himale kon ko iso law wahi bang siya ka itiale patianin hon humbit siya kahi huway siya kina patian mong komin panghom ni hile patianin hon humbita imahon pidi nga idiban uli hong tang tung di ahi ipan kon kay wale at tang tung kay di nga ipan kon wala tang tung di ahi si tohong gendi kakipaken